Hi guys, nala ko i-share guys nga kung maaari mo diri sa Hungary, diri sa Kesbarda Hungary, like ganahan mo diri mag abroad. So, ang pinaka-importante diri guys, dapat maka-adjust mo sa weather kay tugnaw jud siya. Like, always kita mag-jacket kasi natasod sa balay. And layo siya sa mga tindahan. Para karon kadung ko sa supermarket diri. May pinakaduol nga supermarket. Mga 2 kilometers natin itong lakon. Yan sa mga accommodation niya. Wala kay sa wala yung mga Filipino food diri. Karon magluto unta luto og munggos. Ana akong kauban tunuan. Pero try na ako pangita sa Lidl kung naabay tuno maski kan lang. Nya wala kayo ikon diri sakyanan, mingaw jud kay siya. So, pare sa Pinas nga bisag kada oras kada minutos na idagang kaya na naga-traffic lang diri, grabe ka mingaw ang lugar. Wag itaw nang gawas sa balay sa Binaran Sunday. Mingaw jud kay siya. Tsaga lang. Lakaw ang takin. Watay pang afford og bike. Sagaran ng Udrigod. Nagapalit og bike. Mga gagmayng bike nasa mga 15,000 for rent. Medyo mahal na siya. Nasa sa mga basta mahal siya. Nan kung ari mo diri pati mo gina mag-adjust mo, mabaguhan mo sa weather. Ang uban na mo diri pag-abot na mo diri uban kay isunggo kalitan sa weather sa katugnaw muna. Then mas mahal ang mga palitunon diri kontra sa dira sa Pinas. Siyempre mahal siya kay Europe man. Tipid-tipid lang kung maaari mo diri sa abroad. Kay kung abroad ka mas mahal yun ang palitunon diri compare dira sa Pinas. Manay pinaka technique jud karon makatigo mo. Usa sa diri sa kung maaari mo diri sa Hungary guys, minus ra kayo ang kamaw mong English, communicate og English. So maglisod yun tag communicate sa mga locals diri. May dapat may bawaan ninyo. Maaari mo diri dili kay gamit yung English maski kamaw mo English kay gamay ra gyud kayo pila ka porsyento ang mga tao diri kamaw mo istorya og English.